May I upload sa ating YouTube and po. and to start our morning meeting for today, we will be reciting our company motto. So may I ask everyone to open our mic and our camera. Ready position, please. Yeah. yeah. Company motto: Go. Cherish, Cherish the spirit. Vision. the vision. Follow the, the faith. Serve, Serve in humility. In humility. Aja, aja, aja. and Good morning, po, it's sa ating lahat and I am sales master Joyce Tabiano from Ariul Marikina Aja Aja Center and I am your host for today. So Monday na naman po, it's another start of our week and. To, uh, what a great way to start our week is to be inspired and motivated in doing our atomy business. Kaya po, uh, napakaganda po ng topic po natin today which is yung five simple steps to get you back on track when you've lost your focus. So makakatulong po talaga ito sa ating atomy business kaya hindi ko na po patatagalin pa. Ibibigay ko na po yung ating screen sa ating speaker po ngayon sa isang pinaka-active leader na natin sa Team Laban. She is none other than Diamond Master Ma'am Amelia Javier. Yes po. Good morning po sa lahat. Uh, lahat dito sa ating ano, um, uh, tawag nito, Zoom, sa ating Zoom. Though wala tayong YouTube sa ngayon, uh, doon nire-record naman po. Uh, ngayon, uh, gusto ko lang din pong magpasalamat kasi another morning, sabi, start ng week na kung saan uh, we should be started with optimism na maging uh, optimistic lahat yung maging approach para maging ano maging magaang ang lahat at another week to enjoy with muli sa ating Panginoon. Uh, before I start with our topic, um, I would like to ask you bakit po ba tayo andi dito lahat? Ano po ba yung Uh, what you, what makes you decide to be part of this company? At, at ano din yung nagda-drive sa inyo to be into the atomy business? Ano po ba yung mga plans natin? Short term or long term? ah uh, hindi nyo kailangan to sagutin sa akin. Tanungin nyo po yan sa mga sarili ninyo. Kasi tinatanong ko din po 'yan sa sarili ko. Ah, uh, gusto ko lang po sa i-share sa inyo bakit ano? Ah, uh, bakit nga ba bakit tayo nandito? Ano ba yung mga, ano ba yung mga dahilan bakit tayo nagpapagal dito? I mean, bakit ano yung gusto ba nating ma-achieve? Anong gusto nating mangyari sa sa business na 'to? 'Di ba? Uh, ang topic natin ay five simple steps to get you back on the track when you've lost your focus. Kanya. Bago ko po bago po natin uh, i-discuss tungkol dyan, di po ba pag-join natin, nung na-register tayo, pinakita sa atin 'yung Q system, pinakita sa atin 'yung marketing plan, ano 'yung mga products meron. 'Di ba somehow nagkaroon din kayo ng decision, it's either magiging consumer lang ako or I will do the business. Di diba ba Mayroon meron tayong mga ganun tanong? Ah, mag ano lang muna ako, titignan ko muna. Kasi hindi pa natin alam kung ano meron dito. Ngayon, nung nag-decide na tayo to be into the business, di ba, meron may pinipresent sa atin ng mga life scenario. Then sa life scenario, gumawa tayo ng mga gusto natin, yung mga goals tayo, excuse me, may tayo, short term, long term, ito yung gusto kong mangyari. At talagang high na high. <laughs> sabi nga, high na high tayo ng first time natin gumawa ng life scenario. Di po ba? Kasi ang dami natin gusto. 100% ando dun. Sabi mo, ay magkocommit ako dito. Gusto ko to eh. Di po ba ganun yung ano natin, ganin yung drive natin habang ginagawa natin yung life scenario natin, ang dami natin nakita, na gusto natin mangyari, especially when it comes to our family, when it comes to our loved ones. Ang dami po natin ano, na to the point na kung na-experience ng lahat, to the point na habang ginagawa yun mo yun, nakakaramdam ka ng iyak. Na, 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 na ano niyo po ba yun, na, kasi ang dami mong gustong mangyari, ang dami mong gustong gawin. Pero along the way, may mga bagay-bagay na nangyayari na without our control, beyond our control, eh, nangyayari yon Nagkakaroon ng distractions. Di po ba? Doon sa everyday life natin, day-to-day -day life natin, na dumadating yung point na we fall track. Nawawala po tayo doon sa track. Nagkakaroon tayo ng kasi nalulungkot na minsan sabi nga nadidismaya ka na parang hm, ganito ay hindi na lang kasi maraming factors na maraming factors talaga sa paligid natin na pwedeng maging contributor such as di po ba meron yung sa tayo ng family affairs, may mga ganun, uh, social media, minsan hindi mo gusto yung nangyayari sa paligid mo, na katulad yan, dumating yung pandemic, na meron tayong mga bagay-bagay na tawag nito na parang hindi hmm, na lang. Na lang Excuse well, ma Hello may po. PPT ka po, ma'am? Uh Oo. -oh. Mamaya, iano uh, ko pa lang to. Overview uh, pa, pa yung... lang muna kaya binibigyan ko kayo ng ano, eh, para lang maumpisan natin bakit kailangan tayong um, mag-focus sa track. Kasi eh, ah, okay. ano natin yun eh, ihihimayin muna natin yun eh. Ngayon, di ba isang factor yun yung social media. Sige po ma'am, sige po ma'am. mga sorry, nakikita sorry. natin, may mga balita sa radio, sa TV, di po ba. Pagkatapos meron yung marami, maraming dahilan kung bakit na nagkakaroon tayo ng distractions. Yung kaya lang yung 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 determination mo, yung clarity na na gusto natin mangyari, talagang nag-i-slip away yung dreams natin. Ano eh, 'di ba? Unang-una very high, taas-taas nung ano natin pagdating sa ganon. Pero habang nangyayari may mga distractions na nangyayari, unti-unti, unti-unti parang ay hindi yata mangyayari yung pangarap kong ito. Ah, siguro yung pangarap kong ganito. Kasi, di ba yung pangarap natin, sinasabayan natin yun ng pan panalangin na pray tayo. Pero, ang tanong, yung, yung sinasabayan mo ba yung faith mo na sa ginagawa mo? Kasi, pag hindi, sabi nga eh, Nagpe-pray ako ah, pray ako always, every day pray naman ako pero hindi nangyayari. Ang nangyayari doon, bumababa ba yung faith natin or pinanghahawakan pa rin natin kasi 'di ba? Sabi nga, ang plano sa atin is to be uh prosperous, uh, maging victorious ang life natin. Pero dahil sa ganung bagay is nawawala tayo, na-distract tayo ng mga bagay-bagay na na kung minsan nagkakaroon na tayo ng self-doubt na hindi yata ito ang para sa atin. Nagkakaroon tayo ng, nagkakaroon ng sabi nga self-sabotage kasi doon pa lang sa mind natin nagkakaroon na ng problema kasi hindi na natin napanghahawakan, hindi na natin na na, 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 -check na ano ba talaga ang plano sa akin ng Panginoon sa bagay nito? Bakit nga ba ako nandito? Kaya yun ang tanong ko sa inyo. Ano ba ang dahilan bakit kayo pumasok? Ano ba ang naging dahilan bakit tinutuloy ninyo ito? Ano ba yung purpose? Bakit bakit kailangan nating kailangan ng bawat isa atin na magpagal nito? Kaya nga balik tayo dito sa life scenario natin. Ngayon, ah, dahil na, ano ko na sa inyo, pupuntahan ko i-share ko lang sa inyo yung screen natin. nakikita na ma'am? Hindi pa? Hindi pa po ma'am. Yan po. Kita na ma'am? Wala pa po ma'am. Oh, bakit na naman? <laughs> Wait. Okay na ma'am? Okay. Wala pa po, ma'am. Wala pa rin. Wait lang na. Bakit kaya ayaw lumabas? Nawala. Okay na po, Okay na, ma'am. Ma yes, ma'am. Dinig na po. Yes, ma'am. Okay. Yan po yung title ng ating uh, topic ngayon. Five simple steps to get you back on track when you've lost your focus. Ngayon, ang uh, sabi nga dito, number one. Ma'am, naka-off po yung camera niyo, ma'am. Opo, ma'am. So, dali lang po. Ayun. Sabi dito, number one is acknowledge your mistakes. Kita po ba ma'am? Nawala siya sa full screen ma'am. Nawala yung full screen ko. Yung dugo kasi yung camera. Yung camera ma'am gumagana. Hindi, ma'am. Pero kung nakaka-effect siya ma'am okay lang. Okay lang naman siya ma'am, isa ma'am. po. Ayan, okay na po, ma'am. Yan. Okay na, ma'am? Okay na, ma'am. Tapos full screen okay. na lang po, ma'am. Ayan, okay. Ayan ma'am. Ito po. Sabi dito, number one is acknowledge your mistakes. You are human. You are allowed to make a mistake. Acknowledging and taking responsibility for your choices is the first step to making a change in the right in the in the right direction. When you feel like quitting, remember why you started. Umpisa palang pa lang pala, we should admit, sabi dito, i-acknowledge din natin yung mga mistakes natin kasi along the way talaga nagkakaroon tayo ng pagkakamali, pagkukulang, ang mahalaga doon is, paano ba natin tinitake responsibility na yon Ano ba yung magiging choices natin? Ano ba yung dapat natin gawin uh, para maayos, uh, para maitama yung mga nagpagkakamali natin? Kaya nga, kasi sa sa life natin, minsan talaga may mga may mga pagkakamali tayo nagagawa. Pero ang tanong, magdidwell na lang po ba tayo sa ganung mga pagkakamali natin? Uh, ang ano natin is, gagawin ba natin o isa-set aside na lang natin kasi ayaw mo na eh. Na, tinang, binura mo na yung pangarap mo, inano mo na kasi nagkamali ka. Yung po ba yung magiging dahilan para hindi natin i-push through? Kaya nga, babalikan po natin to Remember why you started. Mahalaga po kasi yun na titingnan natin, ano nga ba? Ano na naman? Bakit nga ba? Bakit nga ba ako nandito? Ano ba 'yung dapat kong gawin? Kasi 'yun 'yung pwedeng mag-motivate sa atin. Or, ah, uh, sabi nga nasa sa ating choices eh. Sabi nga pipiliin natin ko ano 'yung tama. Kasi pag mananatili tayo dun sa pagkakadapa sa ating mga pag naging pagkukulang natin, sa mga naging shortcomings natin, hindi tayo makaka-move on. Kasi nangyari na 'yun, yun kamali tayo ng desisyon. Pero doon sa pagkakamali ba ng desisyon natin is um hahayaan na lang ba natin na doon tayo manatili? Kaya always check po natin, remember why you started. Kaya ang mahalaga po na i-acknowledge din natin 'yung mga mistakes natin. At from there doon tayo mag-move on na. Doon 'yun na maging ano stepping stone natin para maka uh, lag, lagpas tayo sa ganong sitwasyon. And then, number two, sabi, reevaluate your goal. If you find that you are falling off track, perhaps you may need to reevaluate your goal. Some questions to ask yourself, do I actually want this? Tatanungin na naman po natin sarili natin. Ano ba to? Ano, di ba sabi, i re natin yung goal natin. Ang balitan na naman natin yung life scenario natin. Ano ba yung mga goals na pinagsusulat natin? Ano ba yung mga ginawa natin dun sa, sa life scenario natin? Tanungin na naman natin, ito ba, do, do I actually want this? Kasi pag hindi, eh, bakit nga ba? Ano ba yung pinagpapagalan mo kung hindi mo naman pala siya talaga gusto? Then, what else do I need to learn to get where I want to be? Dito ba? Ano kasi dito titingnan natin. saan ako nagkamali? Ano ba 'yung naging ano dito bakit hindi hindi yata a uh, magawa? Check natin. Ah siguro maybe kulang lang ako sa pag-follow. Ah uh, maybe ako uh, lang lang ako sa pakikipag-usap sa mga tao. Or maybe ah uh, I need to reinvent myself kasi mahalaga din na ni-reinvent nire natin yung mga sarili natin sa bagay na yun kasi pag hindi uh, syempre, sabi nga baguhin din natin yung the way kung paano tayo makipag-communicate baguhin natin yung kung, kung kung sa tingin mo hindi ka effective sa ganito siguro sa ganito ako magiging effective kaya nga ano we eh, learn learn and learn yun po yung mahalaga sa atin tapos, na yung are the steps I have laid out to help me get there practical and achievable. Kasi nga, kung, kung katulad nga yun, yung mga steps na ginagawa natin, eh, hindi naman siya practical at hindi siya achievable. For example, kumuha ka ng mga partners mo sa malalayo. Eh, syempre, hindi, hindi siya practical for you to go there talaga na i-monitor, at hindi mo ma-achieve ko ano-ano do ngayon posible na kasi meron naman tayong ano meron naman tayong nag na nito online ah, uh, pwede tayong makipag zoom meeting sa ah. unlike noon kasi talagang ano na may mga partners talaga ako na malalayo na i need to cater na i need to cater talaga sa kanila pinupuntahan ko talaga sila tapos dinideliveran ko sila na minsan talaga nakakapagod ah, uh, tapos limited yung tao na maano mo dahil sa traffic pa nung time na yun nakikipag face to face ka tapos dalawa o isa lang tao nakikita mo wala na nung pag nagde-demo tapos hindi kaya nga minsan tatanong mo practical nga ba to achievable nga ba yun po yung mga bagay kaya nga sabi we need to reevaluate our goal and then number three practice self-compassion sabi it is easy to beat ourselves up when we fall off track or make choice that is not in alignment with what we really want. The more productive option is to love yourself through your inner challenges. Give yourself a break. You are learning, growing, and trying something you have never done before. Yun. Ulit, tatanungin na naman natin yung sarili natin. Magkaroon daw tayo practice self-compassion. Kasi minsan, ang ginagawa natin dahil, ay hindi, hindi, ito kailangan. To the point na sabi nga, uh, na-overwhelm tayo sa mga nangyayari na minsan tingin natin hindi na rin tayo nagiging productive. At the same time na naaano din natin yung mga sarili natin. Parang napapabayaan din natin yung mga sarili natin. Dahil ito eh, habol ka ng habol, habol ka ng habol. Dahil minsan, parang burn sabi nga dumadating yung time na nababurn up din po tayo. Ang mahalaga doon is, give yourself a break. Check mo rin. Uh, mahal, sabi nga, kaya nga tayo dito maging healthy, maging uh, wealthy, maging blessing. Eh paano ka magiging blessing kung hindi ka naka-bless-bless? Ikaw sa sarili mo, hindi mo na, hindi mo na kayang i-ano yung ano, diba? Kasi nag nag, ano yun, nag, nagre-reflect yan. Kung hindi sa feeling mo, ikaw mismo down na down, paano ka makakapag -anog? paano ka makakapag-encourage kung ikaw ay down na down? Kaya mahalaga po na tayo mismo sa sarili natin, ina, sinicheck din natin mga sarili natin sa bagay niyan. At kailangan talaga i-motivate natin, iayos din natin yung mga sarili natin uh, kung kinakailangan, hindi naman masamang magpahinga. Tulad nga ng sinasabi ni Ma'am Lizel, hindi masamang magpahinga. Pero huwag naman totally pahinga. <laughs> yun po yan. Kasi balik, pa rin natin yung very purpose natin. Kasi talagang dumadating naman sa tao talaga napapagod, nagkakaroon ka ng parang nangihina ka. Ano naman eh, natural yun eh. Kasi may katawan natin to eh, lalo na pag medyo nagkakaedad na, talagang napapagod ang physical bodies natin. Sabi yan, the, yung, yung spirit natin is but the bad bodies, but then mahalaga go pa rin tayo. i ano lang natin, ipakinggan, kasi may tanda kailangan din natin pakinggan yung mga katawan natin. Kung kinakailangan ipahinga, ipahinga din po natin siya. Kasi, ah, uh, yun yung yun po na natin din yung mga sarili natin, yung mga katawan natin when it comes sa sa ganyang bagay. Kaya sabi, practice self-compassion. Mahalin din natin yung sarili natin. Do yes, mahal natin yung mga loved ones natin, kaya nga natin ginagawa ito para sa kanila. Pero kailangan din tayo mismo sa sarili natin. Mahalin din natin para tayo maging blessing pa rin sa kanila. Kaya always ang yung mga supplements natin sabi nga eh, benta ka ng benta ng ano, ng supplements, eh, ikaw hindi ka nagtete, eh, paano yun, di po ba? Kaya mahalaga po yun, naingatan din natin yung mga sarili natin sa bagay na And then, number four, sabi, get inspired. Look to others for inspiration. Also, you may have never achieved the goal you have chosen. There's definitely someone else in the world who has done it. Use these people as inspiration. Read books, blogs, listen to podcasts, go to seminars, whatever it is that helps to remind you that what you want to achieve is possible. Yun po ulit. Babalikan na naman natin. Bakit nga ba tayo uh, ma-attend ng seminars? Para sa ba yan? Di po ba? Bakit kailangan nating magbasa ng libro? Mahalaga po kasi yun. Kasi ano eh, motivate natin yung mga sarili natin sa bagay na yun eh. Magbabasa tayo ng mga inspirational books o oh, motivational books na para ma ma ano, ma lift up din yung spirit natin. Magkaroon tayo ng, uh, may, may, may maging mag-drive sa atin. Uh, sila nga eh. Oh, kung, kung kilala niyo si Nick Boyishik, talagang ano, uh, namit, namit na rin namin siya personally dun sa, sa isang seminar namin noon uh, dun sa sa Indonesia nung time na yon. Talagang nakita ko yung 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 drive ng passion niya to share the word of God kasi yun yung nagmotivate sa kanya to naging inspiration na naging inspiration siya sa mga nakararami. Pero kung sa tingin po ba natin nung time na yon, ala kilala po natin siya uh, physically talagang may mga deformities siya. Pero hindi yun na nag vision sa kanya para hindi niya ipush kung ano yung calling sa kanya kung ano yung gusto yung gusto sa kanya ng Panginoon at siya mismo na alam niya na ito yung bagay na makakapagpa-inspire sa mga tao. Talagang yun yung naging nag-drive sa kanya. Kaya ako nung time na pinakikinggan ko siya habang nagsasalita siya one of our seminars doon sa Indonesia nung time na yon. Sabi ko tingnan mo nga nakapatong lang siya sa isang table. Andi-indicate nga, nakatinungtong lang siya doon, paikot-ikot siya, nagsasalita siya, na talagang mararamdaman mo yung passion niya kung bakit niya ginagawa yun to inspire people na hindi, na, although siya din, dumating din siya sa pinag- sa pinaka pinakalow moment ng buhay niya. Pero hindi rin yung naging dahilan para manatili siya doon. Ginawa niya, in-inspire rin yung sarili niya. Nagbasa siya, nagpakalalim siya sa Panginoon, nag, nagbasa siya ng Bible, na yun yung naging, yun nag-drive nag sa kanya to be an inspiration to others. At tayo din, marami pong paraan tayo para gawin yun. I-inspire din natin sarili natin kasi wala pong pwedeng gumawa nun para sa atin. Kundi tayo lang din. Tayo yung gagawa eh. Tayo yung... Uh, kasi no matter what ano sabihin nila sa atin kung tayo mismo, ang dami ng inspiray, uh, mag inspire, uh, marami pwede mag-inspire sa atin. Kaya lang, paano, ikaw ba driven ka ba to inspire yourself? Kasi kung hindi, talagang wala. Mananatili lang tayo sa ganong kalalaga. Open na, ang dyan ng, andyan ng internet. Marami po tayong pwedeng basahin ng mga bagay-bagay na to inspire us. Eh, di mas lalo na sa ating seminars. Nakita naman po ninyo during our Success Academy, uh, one-day seminar, center seminars. Ang dami-dami pong mga seminars na ginagawa sa atin na to keep us inspired, lalo na sa mga mga imperial master natin down do sa mga nagmaster master na na globally na kung paano nila ginawa yun kung paano sila nakarating doon yun po yung tignan natin na hindi rin naging madali hindi rin naging madali sa kanila yung yung kinalalagyan nila sa ngayon na marami din po silang ups and downs sa pinagdaanan while doing the atomy business. Pero hindi rin po yun yung naging dahilan sa kanila para mag-stop sila. Kaya ano po, uh, nasa atin pa rin yung choices, nasa atin pa rin. Kaya nga sabi, get inspired, nasa atin pa rin pagpili. eh ang ano lang is always i-remind natin yung mga bagay-bagay sa sarili natin para ma kasi sabi nga wala namin imposible kapag naniniwala tayo if we have faith sabi, pinaniniwalaan ba natin yung nakikita natin o yung mga bagay na hindi natin nakikita pero alam mo na ibibigay sa iyo yun ng Panginoon kasi pinana, pinanghahawakan mo na yun pinanampalatayaan mo na yung bagay na yun and then yung sa ating last number five take action to get back on track once again regain clarity on what you want to achieve get back to it Momentum is powerful driver for creativity. Take one action today towards any goal you have, no matter how small. Do it now. Sabi, do it now na agad, agad, agad. One small movement in the direction of your goal can incite an avalanche of progress. Yung po yung sinasabi, i-regain. Sabi nga, nadapa na tayo. Eh, hahayaan mo na lang ba nakasalampak ka na dyan di siyempre tatayo tayo. I-shake natin yung dust na dumikit sa atin, sa pagkakadapa natin. i natin yung momentum. Kasi yun yung momentum na yun, talagang kailangan mag- ano gamitin natin yung power na yun na, oh, nakatayo ako, di, hahakbang na ako. Kasi pag hindi ka, sumalampak ka na lang, na dapat ka na, ayaw mo nang tumayo, eh, hindi ka makakaragay ng momentum mo. Kasi pag tumayo ka, ibig sabihin you are ready to step na forward again para gawin mo na naman yung bagay na yon Sabi niya, take one step at a time. Yung action natin na yon kaya mahalaga pala talaga pa rin yung take action. Kasi ang, ang, ang ano kapag hindi, hindi pala tayo nag-take action at Uupuan na lang natin yung pagkakadapa natin, yung pagkakamali natin. Hindi pa rin, hindi natin ma-achieve. Hindi tayo makakarating sa gusto natin puntahan eh. For example, hindi naman lahat ng road is ano yung dadaanan natin, hindi naman lahat yan patag eh. Hindi naman lahat yan smooth eh. Along the way, may mga rocks, may mer mer mga hukay dyan na hindi mo napapansin na dadapa ka o nahuhulog ka. Kaya nga mahalaga is pa, pa ba tatayo pa? Paano mo ba isi-shake off yung mga dust na na-accumulate mo sa pagkakadapa mo at tumayo ka at lumakad ka ulit, lakaran mo ulit, take action. Hindi sabi, take action and then move on basta ang ano, focus on your goal, check mo lang, ah, eh, yun ang gusto kong punta, gusto kong pumunta ng Kiapo, walang daan ang papuntang Kiapo, maraming way, pwede kang magpunta via Marcos Highway, pwede kang via Ortigas, yung ganun bagay na, ano, eh matraffic doon, Dito ka sa kabila dumaan. Sabi nga kung talagang gusto natin ng isang bagay na pupuntahan natin at gusto natin gawin ng isang bagay, maraming paraan tulad nga na ng sa sinasabi, kung ayaw, maraming dahilan kung gusto, eh, maraming pwedeng gawin kung gusto lang. Kaya nga, paano papano mo mapupuntahan yung gusto mo? Kung paano ka makikip track kung ayaw mo? Ginagawa mo, matrapik kasi doon, ayokong pumunta doon, kasi ganyan doon, ganyan-ganyan. Pag ganun po talaga yung magiging reasoning natin sa araw-araw na gagawin natin, ang mahihirapan po talaga tayo, lalo na when doing our atomy business. Sabi nga, wala tayong pwedeng sisihin sa bagay na yon, kundi tayo pa rin, tayo pa rin yung mag-decide kung paano natin gagawin. Sabi nga, IB o tayo, individual business owner po tayo, nasa sa ating desisyon kung how are we going to do the atomy business in such a way kung gusto mong mabilis, gawin mo mabilis. Kung gusto mong mabagal, gawin mo mabagal. Ikaw po pa rin yun. Wala pong, wala pong wala pong makakapigil kasi it is our own decision. Ang ano lang is anong bang gusto mong mangyari? Sabi nga, take one small movement in the direction of your goals. Kasi pag ginawa mo yung, yung nag-move ka, sabi nga okay na rin yung mabagal. Pero para maging babagal, eh lahat gusto magmadali. Talaga mapapagiwanan ka kasi nasa racetrack nga tayo eh. Nagmamadali ang bawat isa. Eh, o eventually nga, maka-achieve mo rin yung, yung finish line. Pero ang tanong is napapag-iwanan na ang bawat isa sa atin kung hindi tayo mag Pero eventually, ando doon, kung, kung gugusin natin, pwede ah... Uh, tayo pa rin lang talaga ang pwedeng sumagot nung no, ano na yun. Kasi ang Panginoon naman, binigyan niya lahat nga sa atin yung blessing na yan. Ang tanong is, kailan mo gustong pitasin? Ang dyan lang siya. Ang tanong, paano mo pipitasin? Maraming pamamaraan. Pwede kang gumamit ng hagdan. Pwede, kang, pwede mong akyatin ng solong kamay or paamo gamit mo. Or pwede kang gumamit ng panungkit. Ang mahalaga is, paano mo ba kukunin at i-achieve yung goal na yun na masungkit yung blessing na yun na galing sa Panginoon. At that's uh, yun lang po ang pwede kong masabi sa ngayon. At salamat pong muli. Uh, pinapasa ko na po kay Sis Masya si Ma, si Ma, Ma'am Joyce Labiano ang ating screen. ah uh, I hope na meron po kayo ulit natutunan sa bagay nito. Kasi habang binabasa ko din to, nagkakaroon din ako na nakakontemplate ko din yung sarili ko. Bakit nga ba? Ano ba yung purpose ko? Ba't ako nagpapagal dito? Ano ba yung gusto ko mangyari sa buhay ko? Ano ba yung gusto kong gawin dito? I-sess siya sa naging ano ko din na, na though last week ko pa siya nagawa, still, um, inaano ko pa rin, In inihimay-himay ko siya para sa sarili ko. And I hope na na-share ko din sa inyo kung ano yung yung na, ano, natutunan ko sa bagay na ito. At salamat pong muli sa pagkakataong ito sa bawat isa sa inyo. Thank you for listening and God bless everyone. Ayan, thank you very much po Diamond Master Ma'am Amelia Javier napaka-inspiring po na um, presentation yun po, na po, na-motivate po ulit kami, eh, lalo na yung mga nawawalan ng focus. Ayan, importante din po na i-jot down po natin yung mga sinabi ni Mamel sa atin para kapag nawawalan po tayo ng focus, balikan lang po natin yon basahin po natin. At talaga pong uh, mamomotivate po ulit tayo para gawin itong atomy business. Dahil minsan po, dahil tao lang naman po tayo, minsan talaga nawawalan tayo ng inspiration or ng motivation. Kaya mahalaga po sa sarili natin, na kagaya ng sabi ni Ma'am Mel, balikan natin kung bakit pa tayo nag umpisang gawin itong Atomy business. Uh, para saan ba natin ito ginagawa? Para sa pamilya natin? Para sa mga mahal natin sa buhay? Kaya, ayun po, na napakaganda po ng topic ni Ma'am Mel and I na may natutunan din po kayo and kung sino po yung may gustong i-share or may gusto po kayong linawin sa presentation ni Ma'am Mel, pwede po kayong mag-unmute. po Yes po, pa, sir Paul. Uh, good morning sa lahat. Uh, wala tayo sa uh, YouTube live but naka-record pa rin tayo. Uh actually uh, nagandahan ako sa topic ni Ma'am Mel talaga. And habang nagdi-discuss siya, naaalala ko yung mga key points din as I as I join in Atomy. Kasi when I saw when first time ko nakita si Atomy, Uh, ewan ko lang sa inyo, ewan ko lang sa iba Kung ano yung nakita nila when first time they saw Atomy Ako kasi when I first time saw Atomy I saw opportunity, big, big opportunity Hindi lang small opportunity but very big Kasi I saw passive income, I saw time freedom I saw financial freedom Yun yung nakita ko eh Hindi lang yung product, hindi lang yung members, hindi eh. But I saw big things. Actually, I saw also centers eh. In Philippines lang ayong nakita ko, but I don't know kung ano pa yung gagawin ni Lord sa in the future. That's why very aggressive ako. Uh, uh, that's why I love Atomy. Kasi it's it will depend on your perception eh kung ano yung purpose mo why you join Atomy. Ano yung pinakita ni Lord sa iyo na purpose mo in life. Ako purpose ko talaga in life. Simple lang eh is to share the gospel and at the same time kumikita ako kasi ang hirap mag-share ng gospel na wala kang pera. Paano ka maglibre ng uh, friend mo sa McDonald's kung wala kang ipang kape sa kanya tapos mag-share ka ng gospel, ikaw, ikaw siya pa maglibre sa sa'yo. So one thing I realize as I want to share my life, gusto ko kasi kung mawala man ako sa mundo, yung trademark ko ay si si Paul Ryan is a very good person. Uh, he knows God, he fears the Lord, he served the Lord all his life. At the same time, ang dami niyang taong natulungan. So very suited yung Atomy sa akin, sa life ko. Very suited talaga. And uh, parang perfect match sa sa life ko kasi yun yung hinahanap kong path wherein denied talaga ako ni Lord on that particular path na... Jan ka, parang ginanon niya ako eh. Jan ka, sali ka dyan. That's a good platform for you. So I hope yun din yung nakita nyo, no, know, na opportunity. And then one thing I want din before I join kasi ato may mindset ako ng Panginoon. Ang dami kong librong binasa, ang dami kong research na binasa. Kaya sabi ko, Lord, paano ko to i-apply? Saan ko to i-apply? Hindi ko alam saan, anong mga people. And kaya that's why, nung nakita ko si Atomy, sabi ko, ah, this is it, na-prepare na pala ako ng Panginoon to have a mindset na business kind of mindset para yung focus ko, yung yung passion ko, ma-apply ko, ma-maximize ko dito. Lahat, lahat sa Atomy. Lahat, lahat sa Atomy. Kaya ang gigil ko this morning, pasensya na, no? Kasi ay gusto ko talaga i-expound or gusto ko ma-share -ma sa lahat ng tao na nanonood na Atomy is a perfect spot for you. Hindi lang to joke-joke uh, na company. They are a very quality kind of company, high class, standard, the best. That's why ang dami kong na-enjoy sa Atomy, free membership, ang product, quality, ano pa ba yan, enjoy mo yung PV, yung financial freedom sa huli. Lahat-lahat, kaya ako nag-enjoy talaga ako sa Atomy. Wala na akong masabi sa Atomy. Basta ako, ito na yung decision ko in life kung si Bill Gates nag-focus siya sa Microsoft, ako mag-focus ako sa Atomy. Thank you very much. Thank you. Yes, sir Paul. Thank you very much din po sa napakagandang sharing. Ayan po, mas lalo kami na-motivate sa pagawa ng Atomy Business at na-remind din tayo yung lahat ng perks na meron tayo dahil uh, members tayo ni Atomy and nandito tayo at ginagawa si Atomy Business. Ayan po, kung sino pa pong gusto mag-share, isang share na lang po bago po natin ipasa sa announcements. Ma'am, ayun po. ang um, mag, ano na lang po ako, magtatawag na lang po ako para po matapos po tayo agad. Ayan po, Ma'am Nanette. Nandyan ka po ba, Ma'am? Ayun. Ma'am, na nandito ako pero hindi ako makapag... Ano kasi nawawala-wala siya, Ma'am? Next time na lang ako, Ma'am. Ah, sige, sige po, Ma'am. Ayan. Um, sino ba po yung gusto mag-share? Si Ma'am Mary Jane? yes, ma'am. Ma, ka po, ma sa ating lahat. Yes, yung topic po ni Ma'am Mel ay napakaganda talaga. Yung five simple steps to get your back on track when you lost your focus. Yung una nga po, yung acknowledge your mistake. Dapat talagang malaman mo kung ano yung mga kulang sa'yo para next na gagawin mo, magiging tama na. When you feel like quitting, remember why you start sa well ni Ma'am Mel. Dapat isipin mo, bakit nga ba ako nandito sa Atomy? Ano nga yung gusto kong ma-achieve mm, dahil sa Atomy? And next is, re your goal. Sabi dito, do I actually want this? What else do I need to learn? Get where I want to be. Sabi nga, ano pa ngayong dapat kong gawin para maging mas maayos yung business ko na ato Di ba, madami po tayong sinasabi na goal natin dun sa life scenario. Dapat isipin natin kung ano yung gagawin natin para ma-achieve natin yung mga goal natin dun. Next is, number three, practice self-compassion. Give yourself a break. Sabi nga ni Ma'am Mel, kanina na, nagbebenta ka ng mga supplements na paka, alam naman natin yung mga supplement natin sa Atomy ay napakaganda sa atin para maging healthy tayo. Pero ikaw mismo, hindi ka umiinom. Dapat, kung ano yung binebenta mo, dapat ifamper mo rin yung sarili mo kasi alam mo yung maganda yung idudulot sa okay. Next is, get inspired. Yung nga sabi ni Ma'am Mel na magbasa ng books, manood ng mga motivational video, dito nga sa Atomy, meron tayong mga seminar na ina na nakikita mo yung mga successful people na dito sa Atomy na lalo na yung mga Imperial Master, dapat isipin mo na kailan kaya ako na magiging ganito. Dapat focus mo lang yung goal mo at talagang yung desire mo na makamit mo yung mga goal mo mag-boom talaga. And the last one is, take action to get back on track. Once you regain charity on what you want to achieve, get back to it. Dapat talaga, kung nawawalan ka na ng focus, nawawalan ka na ng pag-asa na makamit mo yung mga goal mo, dapat gumawa ka ng paraan para bumalik ulit yung compassion mo dito sa atomy business. Yung parang isipin mo na ma-achieve mo lahat ng mga goal mo, makakatulong ka sa mga tao na ngailangan, talagang magpupush ka pa rin kahit nawawalan ka na ng pag-asa. Yun lamang ko, yung may share ko, maraming salamat po. Ayan. Thank you very much po, Mama Mary Jane. Nag-take down notes po talaga si Mama at talaga alam ko kapag kailangan niya ng mag or kung nawawalan siya ng focus ay babalik-balikan po talaga natin itong mga uh, down notes po natin dahil napakaganda po ng share ni Ma'am Mel din sa atin. Yan, maraming salamat Ma'am Mary Jane. And uh, ipinapasa ko na po yung ating screen sa ating center head, Diamond Master Ma'am Julian Valle para sa announcements. good morning po sa ating lahat na nasa ating Zoom meeting. Napakaganda po ng topic ni Ma'am Mel kaya talagang naka na remind po tayo dito sa five simple steps to get you back on track when you lost on focus. Totoo po tong lima na to, yung first nga po yung acknowledge your mistake. Talagang dapat pag may mistake ka nagawa, dapat hindi na paulit-ulit po 'yon or matuto ka doon sa mistake na nagawa mo. Like for example po yung example na lang nagpo-post ka, walang pa mapansin po, 'di ba? Tapos 'yun at 'yun pa rin yung gagawin mo, wala kang binabagong technique or hindi natin na-apply yung mga natututunan nating technique kung paano mag-pose or kung paano natin makakatch yung attention ng mga makakakita. So yun pa rin at yun, ibig sabihin hindi na effective, yun at yun pa rin, walang result. Kaya dapat, matutut ay, bakit kaya ganito? Matuto tayo doon sa bagay na yun, bakit kaya walang pumapansin? I-try natin ngayon yung natututunan natin doon sa topic naman ni Ma'am Maya para i-apply dito sa ito. Dahil kung yun at yun, wala talagang magiging result sa atin. And yung Mistake na sinasabi. Dapat pag isang best na mistake, dapat hindi na rin po natin maulit dahil mareremind na tayo na ay mali yung nagawa kong yun na, ganun. Dapat alam na po natin. And yung re-evaluate your goal. Talagang kailangan natin laging isipin ano yung goal natin, bakit natin ginagawa yung atomy. Kung gusto mo lang ba maging healthy or gusto mo talagang kumita dito. Kasi dual po talaga yung purpose to magiging healthy ka na, kikita ka pa, dun makakatulong ka pa po sa iba tatlo po pala, three in one. And, yun po, dapat lagi natin iniisip yung goal natin na nakasulat sa ating life scenario, ano-ano ba yun, kung ano yung gusto mong makamit dito, kaya mo ginagawa yung atomy. Kaya pag nag, sabi nga kung naiisip na natin mag mag dapat isipin natin kung bakit tayo nandito at kung ano, yung, ano na yung mga pinagdaanan natin, ano na yung mga binigay natin. Masasayang naman yung yun mag-quit ka, di ba? Kaya dapat po, kung naumpisa na natin, tuloy-tuloy na po natin and i-apply lahat ng natututunan natin para mas mabilis po yung pag-succeed natin dito sa business natin. Huwag lang tayong gagawa ng against the code of ethics habang ginagawa po natin yung pag-share para talagang magiging successful po tayo dahil wala tayong sinasagasan or wala tayong nagawang mali. And yun po, dapat natin gawin sa tama yung ating business and Lagi tayong, yun sabi nga din, naka-include din po dito yung get inspired. Maging inspired po tayo. For example, merong mga ibang na-awardan. Wow, na-awardan si ganito. Dapat ako rin next time, ako yung tatayo sa stage, ako rin yung a-awardan. Hindi yung nainggit ka lang. Ang doon ka lang, maging tagapalakpak na lang ba tayo, ganon and wag po tayo yung na maging taga palakpak lang po tayo and take action to get back on track. naklangan natin kaya yung hindi lang po tayo pray lagi kundi mag take action po tayo kung paano natin gagawin yung ating business Wait lang po, may tumatawag-tawag kasi dito sa so, cellphone ko no? kaya nagpuputo. Ayan po. And yun po, take action. Wag po tayong sumuko and never give up po sa paggawa ng business natin. Yan po. And sana lahat po tayo na-inspired po ngayong umaga at wag po tayong sumuko sa paggawa ng business natin dahil ang business na to is my future po talaga tayo. Wala tayong wala pong mawawala sa atin kung gagawin natin yung business na ito sa ating mga kaya yan po. And yung sa announcement po natin, bukas po meron po tayong uh, Amaak Catching Success Online. Please support po natin yung ating online seminar para, para po mas marami pong matutunan at mas madami pong ma-inspired sa ating mga seminar. Ang, and kung sino yung gusto pumunta sa ating pick-up center, please po pumunta po tayo mag sabi po kayo sa akin para maibook ko po, po kayo or maipareserve para po makabook po tayo at kung may pupunta po masasamahan ko po, po kayo para may kasama po kayong pupunta rin sa sa -up center yan po kung meron pa pong ibang concern please po paki message na lang po kami yan po thank you po sa lahat pinapasa ko na po kay ma'am Lizar ang ating iba pa pong mga announcement Ayan, good morning po sa ating lahat. Unang-una sa lahat, thank you so much Ma'am Mel. Natapos yung series mo na talagang gustong-gusto rin namin 'yon kasi because of that series, na-remind kami kung paano maging isang good leader and we are applying it na kasi kung anong po yung napag-alaman mo uh, information or knowledge is useless without action. Kaya dapat po ina-action po talaga natin lahat. And this time again, ang ganda po ng topic eh, five simple steps to get back on track when you've lost your focus. So, uh, na-explain na din kanina ni Ma'am Mel, tao lang tayo. Minsan nawawalan talaga ng focus. But the real thing is, meron din po yung sinabi ng ating pinakaunang uh, imperial master si Park Jong-soo. Siya yung un nagsabi eh, na yung success mo dito sa Atomy, it depends on the reason why you, when you decide to do the business. Yung reason mo kung bakit uh, nagsimula kang gawin tong business na to. Sabi ni Sir Paul kung ang reason niya is talagang gamitin si Atomy na opportunity to share the gospel with, with the uh, money that she can get sa Atomy. Kasi... Although nag-share siya ng gospel, hindi siya sapat kasi hindi siya pinapakinggan gaano dahil nga wala siyang influence. And she want to use this atomy as an influence para makapag-influence ng tao at may share ang gospel. If that is your goal, then definitely you will succeed in atomy kasi ang bigat ng goal mo eh. Pero kung ang goal mo eh to be healthy, sige mag-consumer ka na lang kasi pwede na pong goal yon Yung maging healthy kayo because of atomy products, then mag-consumer ka na lang. But if you really want to succeed, you need to have this leader mind. This uh, nakailangan hindi lang consumer na maging healthy yung family mo, may enjoy mo yung yung pakonti-konting pairing mo. Hindi po kung gusto mo talagang mag-succeed po, uh, pwede naman po 'yun mag-consumer ka na lang. Pero pag gusto mo talagang makatulong sa iba, you need to uh, iangat mo naman yung mga yung mga partner mo. Yung iangat mo sila, I mean, i-promote mo sila, hindi yung hindi, hindi ka gumagalaw. Kung baga, i mo sila para po ma-achieve ninyo yung success. And, natin yung success pala, ano po, ang ganda po nung 1, 2, 3, 4, 5, pero ang pinakagusto ko po talaga na sinabi po ni Ma'am Mel is yung get inspired. Kasi, kung may inspiration ka to do the business or kung may inspiration ka, it will follow everything eh. Kasi, um, na ang ganda rin nung sinabi niya, kung hindi mo nakamit yung goal mo, example, meron po tayong mga goal, di ba, sa Atomy, like for example, uh, in this, within this week, kaya sa leaders meeting natin, we always have the goal, di ba? Ngayon, this week, hindi mo nakamit yung goal mo, tas nakamit ni Sir Paul, sabihin natin, kasi siya yung gigil na gigil talaga, every time, every week, halos yung goal niya talaga, nakakamit niya eh. It's because of the gigil factor. Sana hindi mawala yung gigil factor. So, ayun po, uh, lagi niyang nakakamit. So, bakit si Sir Paul kaya niya? Bakit ako hindi? Ganon, gawin po nating inspiration yung nagagawa ni Sir Paul. Hindi yung, eh, kasi talagang ano siya. Hindi naman mas magaling si Sir Paul sa atin, kundi pare-parehos lang tayo. It's just the giggle factor na na si Sir Paul. And then yun yung pinakagusto ko eh. Kailangan, uh, if na-achieve ng iba na, bakit hindi natin ma-achieve? Kung ma-achieve ng iba yung um, Sharon Rose Mastership, bakit hindi natin ma-achieve? Ma yung ganun po, kailangan lang nating ma-inspire. So, kabilang na po yung sinabi kanina ni Ma'am Mel, magbasa ng books, ng seminars, ng blogs na nakapagbibigay ng inspiration sa atin. Maghapon ka nga sa Facebook, puro chismis lang yung binasa mo. Hindi ka productive. Dapat, nasa Facebook ka, uh, nag-post ka, yung mga ganun po, maganda yung binasa po natin. And of course, yung momentum mahirap po talaga eh yung once na nawalan ka ng gana or nadapa ka when it comes to business, lalong-lalo na yung nagsimula ka, very boom, boom, boom. And then, may mga partners ka na dumadating. And then, yung partners mo is nawala sila bigla. So, napakasakit sa atin. Napakahirap po yung bumangon ulit. Pero, alam naman na parehos mo silang lulugmok na rin. Hindi ka natatayo. Kailangan bumangon ka po ulit and kunin mo ulit yung momentum kasi napakaganda po yung momentum it is a power powerful driver for creativity talagang kapag may momentum na dapat idire-diretso natin pataas yung momentum and then ta taas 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 hanggang sa tsaka na lang siya tsaka ka siya tsaka ka magpahinga kapag na done mo na you are done with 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 the business so hanggang ngayon nasa momentum pa rin ako Three years na ako sa atin almost four years na nasa momentum pa rin ako hindi po hindi niyo po ako nakitang nawawalan ng gana sino ang kita dito na nawawala na ako ng gana. Wala pa pong nakakita. I still, I always make sure na 100% ang atomy is my priority. Nakikita nyo, kahit na minsan sunod-sunod uh, yung Zoom, nandyan pa rin po ako. Kahit nung offline, kahit hindi na kaya ng katawan ko minsan. Pero sabi nga ni Mamel, kailangan din daw ng self-compassion. Kaso nga lang, uh, Uh, minsan talagang inuuna ko talaga yung sa atomy. So walang nakakita sa akin na nawawalan na ako ng gana, go pa rin ng go. Nandun pa rin ako sa momentum and I will not uh, remove that momentum hanggang hindi ko makakamit yung uh, imperial mastership dito sa atomy at hindi ko maipro-promote kayo bilang mga royal master which is the yung pinaka ano na level yan eh safe na level dito sa Atomy that is 2 million pesos a month so safe na kayo pwede nang mag-gaspel pwede na yung gawin because of the money that you can get from Atomy. Uh, pero oh, hindi pa rin kayo pwedeng mag-retire kasi may Imperial Mastership pa. So I will not remove that momentum hanggang hindi natin makakamit po yon. And yon yung mga nag-iisip pa na, eto ganito, ganyan. Do it now. Do it now nga eh. Now na. Bakit pa panyo bukas, kahapon? Ay, no, bukas o oh, sa susunod na lang. Hindi po do it now. And yung kahapon po, napakaganda rin po yung gospel na narinig ko kahapon dun sa online um online church, online worship po. Uh, sabi po ng aming pastor yung by faith po talaga na naniniwala tayo na maa achieve natin yon kasi sabi nga niya meron kasing mga tao daw na nagpray nagprepray nang nagprepray nag nag na gumaling na tapos kina question din nila ang tagal ko nang pre-pray, bakit hindi pa rin ako gumagaling sa sakit ko ang tagal ko nang nagprepray bakit hindi pa rin ako mayaman? yung ganun daw yung sinasabi ibig sabihin hindi pa 100% yung faith mo kasi kina question mo pa eh so ang dapat daw uh, you it will de definitely come come true by faith. So pag naniniwala ka, ibigay mo yung 100% na paniniwala mo na talagang makakamit mo yon. Otherwise, hindi mangyayari talaga yon. Example, naniniwala tayo ng yumaman tayo dito sa Atomy, then give the 100% faith na talagang yayaman ka o oh, naniniwala ka na gagaling ka because of him him give the 100% na gagaling ka eh, through your prayers and because of him na pinadala ng Lord Ganon po yung sinabi niya eh kaya daw pala hindi natutupad dahil hindi 100% yung faith so yun po yung natutunan ko kahapon gusto ko lang pong i-share and maraming maraming salamat po for announcement po bukas magkita-kita na naman po ulit tayo busy day po bukas and of course yung mga special zoom po natin grabe hindi na po siguro tayo matutulog dahil <laughs> dire-diretso -dire open pa rin po yung special Zoom natin. Sabihan niyo po ako dahil hindi po oh, kahit hindi na po makaluto basta magpapazoom magpa, pa, pa rin po tayo. Yan po yung uh, announcement and thank you so much. God bless everyone. Fighting po sa ating lahat. Yes, thank you very much po sa ating um, sponsor in Korea, Sharon Rose Master Ma'am Lucela Valle and Tower Center Head Diamond Master Ma'am Juliana Valle And to end up our morning meeting, Paul, let's recite our company motto. May I ask everyone to open our mic and our camera. Ready position, please. Yeah. yeah. Company motto go. Cherish yes. spirit. the spirit. Create the vision. The Follow the faith. The Serve humility. Thank you po